Tara. Ingat. Ingat sir, ride safe. Thank you sa crossing. Uy, biglang liko. Ito, sarap dito. Ang hirap ng walang goggles. Nakakapanibago. Ang bilis ni sir. Grabe. Phew! Holy cow! Makikidaan po. Thank you. Masakit-sakit yung sungay nun. Malalim-lalim sa tiyan yun. Uy, hindi ka na ako dun. Hopya. Ay, ay, masakit sa leeg yan. May kidaan po. Isa. Yeah. Allah. Buti nakapreno. Ano? Buti hindi napasarap. Yup.
Ah. Suabe. Ganda. Sabi. Ano siya, no? Short but sweet. Flow kung flow. Oo. Makikiraan po. Ayos. Pew! Parang walang injury ah. Tuloy-tuloy eh.